ka lang kayo. Yo, ba't na? Hello mga subscribers! Muli, si Mulero Mangkepeng sa aming telesession. Kaya po nga siya. Kaya ba? Ayan. Dito sa Ayan. Hacienda. Ayan, abangan niyo yung puro tres. Ayan, puro tres na. Oh, shout out. Nabatiin niyo ng kapatid mo. Si Oo, kapatid mo. kayo dyan ako. Yo, gusto kayo? Oo, Tropa mo. magsalita ka ba, Mary? Wow. Dito ang tropa mo. Kumusta mo na? Kumusta kayo? Ah, sasalisin na ako mo. Kumusta kayo? Yan dyan na kayo, Wamu. Patsiri na ako mo. Pagkabalik ni Asyong Salonga. Ang pababalik ni Asyong. Purong tres, Hacienda. Oh. Babo, ano ka ba? O, ito na. Pinatiya ka ba? Dito ka pa. Puto. Ang pagkabalik ni Asyong Salonga. So nagutom po si Kuya Asyong. Mag-break time muna. One power. Yan. Ayan. Ano pangalan mo, pre? Bloody. Ayun, si Bloody. Bloody. Si Bloody, yung kanyang anak magbabantay doon, kasama si Vincent. So sila muna take charge. Wala yung mga kapatid niya. Mga angels. Ayan. O, kakain mo na si Kuya Jose kasi medyo nagugutom daw. Ayan. Slip na lang naman, pati pagkain lang. Ha? Mamaya ka na kumain ng kanin. Wow. Makaligtanan ba? Malaglit pa. Bala mo, malagay lang balita. Albert, may kanil po ta kanyan. Kay YouTube. Bakit ka kita, mana mo gagaling? Oh, sige. Ang natural mo, di ba rin? Natural mong galaw. Damay ka pa, bo. Break time muna, break time. So, pinapakain muna ni Vloggy yung tatay niya. Kasi medyo kukuha ng pawin mamaya. Vloggy yan! Laro. Vloggy yan! Nakanak mo! May anak. Itamo ka niyan yan, itamo yan. What's yung kamo? Oh, ano ka ba? Yan, game, ano eh? Ayos yan. Yan o. Ang perak mo ba? Perak mo. Check. Oh, ano? Mga pa. Kumain ka pa sa tao na eh. Yan. Mga pa na eh. Yan eh. Yan. Kumain ka. Hindi na mo. Punta mo na yun na kain. Pagod therapy. Nanong kain dapat kinakanan? Bawal. Dahil ang limandong. O tapos. Dilata ba ang mani? Tapos yung mga preservative. Hotdog, bawal. Lahat ng mga dilata. Tapos yung na walang kalisis, bawal. Ito, ganyan. Oo, sabi ko. Wow. Sige. Kasi mangalakad eh. Kasi binatangkad. Tapos yung nasi na, kasi bengi, binatangkad mo na eh. Ha? Kasi yung nasi na, kasi bengi. Kaya sa limang nasi. Kasi ito niya yun eh. Kung yung gusto mong mga alas-dos, pinuwi ang inyan po. Kukusip yun. Diba? Sige nga tao, no? Oh, nasa mo. Mga 74? Pag 74 na ka? Yung manlulog kayo. Hintayin mo ko pa, masil. Mamasil pa. Kita mo kaya pare, 74 pa rin. Bilas ka pa na eh. Nagkabalo. Program tamo ngayon, di ba? Tutubag na eh. Kailangan maka-traces tamo sa ba? PC. Tapos, ang dapat mo na yan. Wow. Ito ba na? Oo. Google mo ito. Yan naman si Rami pa. Ay, sira yun. Swap. Oo. Makakalimutan mo eh. Patakoy ba? Ano Diyos? Ganyan pa daw na kata. Ano ba? Pata? May paborito na kata. O yun pala, nung panahon pala ni Kuya Asyong, favorite niya pata. Medyo alam niyo na. So kayo manunod dyan, hinahinay sa pata. Diba? Kajut lang. Alam ka na yung papangalan na. Diba? Kaya ako masyado. Kaya tanong pata na ano pa? Pata
Anak. Yan. Parang kasi hindi. Wala na Kaya yung ulit ka rin nakatingnan na kakera niya. Na wala mong... Kaya, kaya Luis, mati. O sige, huwag na makabagal mo ba rin. Kaya, Hindi pa mga kayo ba? ha? Daily to kasi. Kaya, Di ba may bigay? Facebook. Kailangan niya ito. Ito lang. Ito price. Diba nakasabi lang mo? Diba? Price lang mo. importante mga kabait ko. Wow! Puti mag-camping ganda. Yung sa luwat. Wow! Buti ba ito? Ano yung favorite mong kanta? Love Me. Together Again. King Bee Gees. Smile, everlasting smile. A smile will bring you near to me. Yan na. So habang kami ay baka dito ng merienda namin ni Yasho, konting banding-banding. Yan. So nung ang mga paborito mong kainin, pata, baboy, puro baboy. Ay, lumakang po bro. Ganyan. Ay, siya ba? Ano? Yung gamot mo, kumusta yung gamot mo? Lagi yung gamot niya. Okay naman. Okay. So, yung gamot niya, continuous na. Continuous. Ang check up niya, kailan check up niya? Nung ano, Okay. dalawang araw na, Ay, check up niya. yung ano, 3 buwan. So next year na. Oo. Okay, magaling na next year na. Puro ano naman yung ano niya? LP ba? Oo. Wala Gusto ka ko sa next year ba? Lalakad ka na pilwan eh. Buti na yung cholesterol. Wala yung high. Diba? Pabalikan mo kayo ni Mang Kiping yung pilwan eh. Wala yung depression. Kaya pala ka na diba? Kwento mo ka diba? Mang Kiping ang... Ayan. Sipa. Apa mo? Tiga na naka-mari siya ano? Pare. Oo. Uy, hindi na ako. Wala ako. Sino ka? Kenapa bang ya? Kenapa bang ya? Kenapa bang ya? Wah, ini kayaknya. Ini kak. Ini, kau kebernya pak. Sensor. Sabi niyo ba niya? Huwag niya pala kita naman kupos lang eh. Galing mo na eh. Oo, kain na mo. Kasi mag-catheter ka na eh. Sa ating catheter eh. Kasi mag-catheter ka eh. Pag di pag-ingari mo ba? Ano nasa buita? Catheter. Pag di tayo naman yung mga Impos.
Teka. Kaya na ako. Ay, siya ba? Ay, siya. Kanti, mahal ka na. Wow, nabak na. Oh. Pray ka pa, diba? Pray ka pa. Magpray ka pa. Ayan. Ako. Mga nila. Oras na? Alis pa ito pa. Okay lang. Hallelujah, pagawin ka kami. Diyos, Lord, maraming salamat po, Lord God. Si Blas Mayan, sa Lord God, napagtansyon. Si Kuya, sa Panginoon, sa kanyang damang. Maraming ka, Lord God, kagaling sa mga kamay pangalawan. Si Blas Mayan, sa Lord God. Samahan niyo kami, Lord God, sa aming Panginoon. Sa pangalan po ni Jesus, na aming pagkaligtas. Amen. Okay? Pasok. Ano ba? Ito ang iba yun. Mas ka naman eh. Okay. First, warm-up exercise. So, gusto kong ma-develop yung kanyang lower back, yung kanyang lower extremity. So, magdito ng tayo, upo tayo. Yan, tap. Hindi natin ginagawa, ha? Okay? Tayo ka, ha? Okay? Ready mo? Sige naman, sige naman. Ready, 1, 2, 3. Ready, 1, 2, 3. Very good. Okay? Relax ka na, relax. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kung kagandaan. Tandaan mo po. Okay, very good. 1-0. Okay? So again, kung ano tayo sa yung ano, okay? Ganyan. Okay? 1, 2, push. Okay. Tayo ka. Diretso mo pa. Diretso. Katuan balanse. Okay. So ganito mong position po yung ating pasyente. Kailangan tumayo para ma-develop po yung kanyang strengthening of lower back at saka yung kanyang lower limb as well as yung kanyang ma-improve yung kanyang blood flow o blood circulation. Hangalin ka na ba, di ba? Okay lang? O, tayo mo na. Tayo yung diretso yung paa mo. Yan! Pasya sa amin yun. Yan! Opo na, opo. Opo, ganda. Okay, 2. Okay? So, tatlo pa. Okay. Ito naman natin. In-exhale, ha? Bago tayo mag-massage therapy. Ready? 1, 2, 3, 4. Push! Okay. Diretso pa. Ganun. Kaya mag-ipin. Yan. Diretso mo. Opo. Opo ka. Tandaan po, ha? Babaksa ka. Very good. Ako may makakain. Ayan na. Okay, pangapat. Ready? 1, 2, 3. Push! Okay. Diba? Tumakas ka ba? Sabihin mo, thank you, Lord. Thank you, Lord. So, this is our third session therapy. So, dinidevelop ko ng yan. Buwan. Ano po? Yan. Po. Very good. So, ngayon, ang ating ngayon, kumanyang ang bagya-bagya, ne. Bangalita, makatakbang ka, ne. Already? Ne. Push. O, takbang ka bagya. Bagya mo. Yun. O, yan mamalis. Sige, takbang mo. Yan. Okay. Alimay ba? So, hindi na kaka-step. So, hindi kasi mag-step. Sa aming third session, meron pa po siya mag-step pa. So, i-develop natin muna uli yung upo. Tayo upo, okay? Push! Very good. Relax. Chill lang. Okay? Sige po. Very good. Okay. So, yung kamay mo ngayon. Okay? Tama ko.
So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay? Hindi malalim. Okay, relax. Exhale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay? So 1, 2, 3, 4, and 5, and 6, and 7, and 8. Mapapansin po natin, yung kanyang ball socket o joints, talaga napaka-stiff ako. So we need talagang exercise para mag-loose yung kanyang mga tightening of joints. Yan. Mamalik ng mga light exercises. Diba? Sabi ba paano kayo? Diyan mo lang. Sabi mo ha? Naliwag dito. Ayo. Yan. Dito mo ito. Dito mo. Yan. Ganyan lang ha. Ganyan lang ha. Okay. May nangangalay. Okay lang. Ayos lang. Ayos pa. Yan ka mangalay. Good. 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 Ganda mo po. Sige na ilo. Relax lang. Good. Ha? Oh. So, ganun mo kayo. Ganun. Tapos, ganun. It's okay. Pwede ka na, boy. Ano, boy? Gideon. Dito ka, nakabit tayo. Dito ka. Dito ka. Dito ka, push mo. Dito ka, hanap ka. Ikaw bitas ko. Kaya po si Vincent. Kaya masasaraw gusto mo si Vincent. Kung kanyang kaibigan. PIP. Oh, push! Dito ka. Check. Dito ka. Ulok. Okay. Galing. Okay ba? Push! Oh. Diretso. Yan. Relax ka mo, relax. Ito mo gamat yan. Yan, relax ka mo. Yan. Oh. One hand shot. Upo ka dyan. Yan.